kasi hindi ako marunong mag-chopstick. So, habang mainit. Look at that. Ito naman, steam. Look at the steam. So, lagyan natin ng chili oil with XO. Look at that. So, try natin prito. Ibig sabihin, masarap yung gawa ko. Pwede nang ibenta. Pwedeng pwede. So, panoorin natin kapatid kong paano gawin. Okay. What's that? Sugar. Sugar. Para magbalanse yung lasa niya. Oink. Hindi parang Kukuha tayo ng kutsara. This is mushroom and giniling pa lang. And then sugar. kutsarita. Isang kutsarita. Dalawa. Dalawa. Aray, napasok ko. Aray, napasok ko. Pepper. Peppa. Put some pepper. And put some... Mamaya, cornstarch. Mamaya pa. Okay, haluin lang pala. Mash. Now it's time for cornstarch. Dalawang kutsarita na. Done? Done. Ano para saan to? Nakukuluan ka ng corn. Pag-blanch lang siya ng corn. Blanch lang. So, iba-blanch lang. Very quick. Pag nag-iba na yung kulay, hindi na siya pakasariwa.
Then, pwede na. Boil lang natin ang konti. It's boiling now. Idrio. Pero, So, lalagyan lang natin ng cornstarch para hindi siya didikit. Cornstarch. Cornstarch. Get what is. Nandito si Marites. meron akong alam niyo pa ganyan. Wash your hands para try mo. Sige. Why? Sabi mo may alam ko. Ngayon ayaw pakita. Laki, iba ng itsura. Assorted. Sinesa lang. Marami pa siyang pwedeng gawin. Let's see. Nakadalawang plate na. Meron pa din. Oh. So, try naman natin siya. Steam, pakulo, at prito.
it's time para tikman syempre. Now, mapapansin nyo mas marami yung prito kasi paborito ko prito. Puro prito. Wala akong airpod. But I think naririnig naman na kayo, pero para sure lang. So, kung ang boses ko ay medyo mahina kasi hinte, yung inom ko parang may tigawat sa loob. Masyakit. Kaya yung pagsasalita ko hindi masyado malakas. So, try muna natin to with soup kasi I love sabaw. As you can see. Oh. Yummy, delicious talaga. Tapos may dried bawang. Oh, sa. Look. So, ang problema hindi ako marunong mag-chopstick. So, meron pala ako sausawan dito. I have this XO sauce. Masarap to. It's like a chili. Masyadong marami. Huwag muna natin lagyan para matikman natin kung ano yung lasa sa loob. See? So, diba? Lalaglag kasi hindi ako marunong mag-chopstick. So, habang mainit. Like that. Yummy, diba? Kahit hindi mo siya natitikman, malalasahan mo sa itsura pa lang. So, lagyan natin siya ng chili oil. O, diba? Hindi na shoot. Hi, Rock. Try. Hindi ko pinatigan. Hindi ko siya tinawag kasi siya nagluto. Ako magjo-judge. O, diba? Hindi siya makataste. Nandito siya. Tapos pa, may chili. Natatakpan yung video. Dito ka. Upo ka dito. Look. So yummy this one. I like this one. Sabaw kasi paborito kay sabaw. Diba? So, pwede siya sa lahat. Ito, kumulo. Pinakulo. Ito, in-steam. Ito, pinirito. Meron po ito pinakulo. Gusto mo? Yummy. Ano, kabut ka lang kumakain. Masarap. Panalo to. Ano yan? Kumulo. Yung pinakulo. Yung pwede lagyan siya ng noodles. Tsaka ng gulay. So, try natin itong steam. Ang technique dyan, steam mo muna, then fry mo ng konti. No, diniretso ko siya prito. It's okay. Basta mainit yung kawali at saka yung mantika. Make sure na mainit para hindi siya didikit. So this is, yan prito. Ito naman, steam. Look at the steam. So, lagyan natin ng chili oil with XO. Look at that. Panalo, diba? Yummy. So yummy. Hindi mo maanghang? Tapos nilagyan mo pa siya ng chili with XO. Sarap. Ano siya? Okay. Ano to? Steam? Steam. Okay, let's try the pirito. Pwede nyo naman hindi i-toast, pero ako kasi gusto ko yung toast na toast siya. So, this is suka. Diba? Kaya mas marami yan eh. Gusto ko rin prito. Mahilig kasi dahil sa prito, kaya gusto mo prito. Pero, lahat panalo, diba? Sarap. So, try natin prito. Ibig sabihin masarap yung gawa ko. Pwede nang ibenta. Pwede. Pwede nang Diba? pagkakitaan. Pwede. Dagdag natin dun sa binibenta natin. Tapos may chili. Pwede nyo ibenta sa labas ng bahay nyo lang. Pwede nyo pang pagkain. Yummy. So, magbabay ka na dahil kakain pa tayo. Like and share and subscribe. Bye-bye!